What's up, boys? Kamusta? Cheers. Itik muna. Anyway, kamusta na kayo? So, yung, viral sweeps, alala niyo yung viral sweep, di ba? Yung sinabi ko na pwedeng gawin sana yung gagawa ng ipagkuha ng pagpili ng panalo. So, turns out di nila kaya gawin. Nag-reach out ako sa kanila, kinuusap ko sila kung pwede ba nila gawin na parang kunin yung panalo using yung orders natin and gagawin natin yun as yung lottery nga na parang may entries per purchase price. Tama ba sinabi ko? Purchase price. Anyway, basta alam niyo na yun. So, ito na yung mga kaya nilang gawin, which is, kunyari ganito, mga contest, tapos yun nga, collecting ng email and yung pag-randomize nun and yung pagpili dun. And then, well, actually, ganito din siya. Chance na naman with promotions and shit with the name and email lang. Mga example websites lang to. So, sorry. So, eggs na yun sa atin. So, pwede natin gawin dyan. May tayong solution. Don't worry. So, pwede natin gawin dito. Kasi ito yung example ng order list. Basta yung dyan natin makukuha lahat ng shit na kailangan natin. Like ito yung order ID, yung customer name, and yung total na amount spent, di ba? Which is yung kailangan natin. So, parang kunyari ganito, since ito yung example natin, dollars siya. So, 300, sabihin natin $50 per entry. So, mayroon siyang 6 entries. So, paano natin gagawin yan? So, pwede natin gawin, i-download natin siya as CSV file. Tulad nito. Ito, dito sa Shopify help page, mayroon silang sample ng CSV file para makita natin. Yung column descriptions na meron is parang ito yung name, yung email, yung phone number, lahat na yun, mga shipping address, lahat actually sobrang dami nito, mga 85 fields. And yung kailangan naman natin is like yung name, email, phone, address, and to transaction amount. So, download ko yung sample CSV file nila. And then pwede natin gawin dito. Pwede natin siya i-convert into JSON. Ang JSON, ginagamit din sa mga websites and parang actually halos sa lahat ng mga software development shit. Pero mostly online websites and mga systems na may mga database. So, with that, pwede ito, tinatawag dito may web. Anyway, ayan. Pwede natin siya i-upload dito. And ito siya, in-upload din. Actually, ulitin ko yung process. Orders, downloads, bam. Open natin yan. Actually, refresh natin para start out fresh para mapakita ko sa inyo na maayos. So, ayan. Una-una gagawin, choose natin yung file na din-download natin. Yung orders. Yung mga pictures ng babae din sa pinsan ko, nagbibenta siya ng damit. And then, so, itong choose input options, hindi ko masyadong gets. Hindi naman natin siya kailangan. So, itong importante, choose output options. So, like what I said kanina, 85 fields siya. Ayan, naka-hilera yan. So, pwede natin i-extract yung mga kailangan natin, which is yung name, yung email, yung address, yung phone, and yung transaction amount. So, ayan, 1, 2, and nakita ko na siya kanina. So, gagawin ko na siya dito. 63, bam. So, natin yung iba. Comment. Okay, so 1, 2, 63. Name, email, and transaction amount. So, we're good. So, ang gagawin na natin dito, ito, pindutin na natin din. CSV to JSON.
Bam. Makita nyo, ito yung CSV file na dinownload natin kanina eh. Yan. Yun yung 85 fields. So, di ba yung laman ng CSV file yan is to 1, 2, and 3. And pag kinonvert mo yun into JSON, ganito yung itsura niya. May opening bracket dito, and may closing bracket sa pinakadulo. Pero sa loob ng dalawang bracket na yun, merong JSON data na tinatawag. So, alam natin, tatlo dito kanina. So, tatlo yung nakuha natin. Pero instead na 85 fields makuha natin per 85 fields makuha natin per dataset, tatlo na nakuha natin. So, mas madali na, diba? So, explain ko sa inyo yung 1, 2, and 3. So, kunyari, huwag na sabihin natin madaming bumili, diba? Sana naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Or kaya gawin na natin, Ronan, Carlos, Vince, Jimmy, Neutron, and si Dol. Pogi kasi naka-STI pa eh. So, sabihin natin si Ronan, bumili siya ng 500 worth. Si Carlos, bumili ng 1,000 worth. Si Vince, ba't ka tinaypan ako? 500. Si Jimmy Neutron, 1,000. Per si Dol, 100,000. Ay, huwag na pala. Sabihin natin 5,000. Yan. So, alam natin, base dito na 500 per ticket, diba? So, ang gagawin natin dyan, iisa-isahin natin yan. And ang mangyayari, parang kunyari, isipin nyo itong array na to. Isipin nyo container yan. Dito natin ilalagay lahat ng lottery tickets natin. And alam natin si Ronan, may 1 entry. Si Carlos, may 2 entry. Ako, may 1. Si Jimmy Neutron, may 2. And si Dol, idol talaga. Ano ba? 500. 5,000 divided by 100. 10. So, 10. So, alam natin yan. So, ang gagawin natin, isa-isahin natin yan. So, using the formula, array. So, ito, ang pangalan nito, array. Para di tayo malito. So, mangyayari dyan, isa-isahin natin yan, and per dataset, titignan natin kung magkano yung binili niya. So, amount sa array, gusto ko niya amount, so divide natin by 500. And if kung ilan yun, ilalagay natin sa container natin na ito, yung pangalan niya times yung ilan na yung result natin dito. So, kunyari si Ronan, divide by 100. So, alam natin 1. So, lagyan natin si Ronan dito. So, si Carlos, 2. So, Carlos. Si Vince, isa lang. Vince. Tapos si Jimmy Neutron, well, 2. Shortcut, no? Si Dol, kumayos to. Dol, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ayan na. So, ang maganda dito sa coding, kaya natin siya gawin ng sobrang dali. So, paano ito yan? Yan, gagawin natin yung code yan. So, ang gagawin lang natin, mayroon tayong tinatawag na math.random. Magsa-start tayo sa 0. And pwede natin indicate yung range. So, since tinawag natin tong array, diba? Okay, ito array number 2. Yan. So, pwede natin kunin yung amount nito by using this code, array.count. So, alam natin na pwede tayong itong code na to, kukuha ng number between 0 and yung dami nito.
So, paano yan? Ronan, Carlos, Carlos, Vince. So, itong code na to, bibilangin niya kung ilan na to. And sabihin natin, ayoko na bilangin. Sabihin natin, actually, sige, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, alam natin na 15. So, alam natin na ito, gagawa siya ng random number between 0 to 15. So, yeah. Ito na gawin natin. So, makuha natin yung number na to, 15. Wait, tayo. Mental block ako. Ayan, so, alam natin na pipili siya from 0 to 15. So, kunyari, ang magiging result niyan, let's say, 5. 5 yung naging result nitong code na to. Ang pwede natin gawin dyan, gagawin natin itong array.to, ilalagay natin yung number na yan, na 5. So, magbibili na tayo, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, si Dol yung nanalo ng SIR, putang ina, idol talaga. So, yeah, ganun na siya kadali. So, ang mangyayari dyan, so, in-explain ko lang sa inyo kung paano siya i-code. Hopefully na napaliwanag ko siya ng maayos and naintindihan nyo kahit onte. Well, hindi ko sinasabi ni Jimmy din, pero parang tinry ko lang yung best ko para i-explain siya. So, yan, yun yung solution. Cheers.